Oh, ayan ha. Fresh na from the bath. So, a little bit of lipstick na lang muna tayo siguro mga moms. And, blush on. Blush on. Tapos para mag-ready na tayo kasi 10:30 na po. So, mag-ready na tayo para sa lunch ng mga customers natin. Okay? So, if you're still watching this video, don't skip the ads. And, please, dyan lang kayo. Tapusin yung video. Okay? God bless you. Okay ka lang? Nahihilo ka na, mumutla ka na, magpa-BP ka kaya. Wala ka ng tinda, ubus na. Uwi ka na agad. Sana all. Ay, mag-bike up sa'yo. Dalawang tubig, malaki, isa may lugar. Tapos, nangta at saka palay. Palay. 80s. Nag-ampalaya ka pa. Bakit? 140. High blood ka na nga eh. Wala akong bariyati. Ayan tayo eh. Wala na nga. Alam ko naman marami kang benta. Puro ganyan yung pera mo. Iba ka talaga. Yes, mga boss. Ito na nga, nako. Bago pa natin hintayin, lumabas yung ating mga customers. Meron tayong dumating na parcel. Thank you, Shopee. So, if you want this kind of stuff, ayan, you can, click the link below. Wow! Kasi nasira po yung aming mga stand na ginagamit sa pagbablog. So, bumili kaming dalawa ni Gwen. Ayan. So, tig-isa kaming dalawa. Mga ano lang to, mura lang ito mga moms. Kaya kung ako sa inyo, kung naghahanap kayo ng durable na stand, I think this is one of the best stand na nakita namin kasi maliban sa mahaba na siya, ang ganda pa ng adjustable niya. Oh, 'di ba? Pang mayaman, social. Oh, may ganun-ganun pa siya. Oh. Para hindi mo nabubuhatin tong ano. So, may adjust mo siya ng ay, ang bongga. I love it. Oh. Gano'n siya kataas. Hala. Mas mataas pa siya sa akin. Halos kasing tangkad ko po siya mga moms. Oh, diba? Ang taas. Ang ganda. So, click nyo lang dyan sa yellow basket natin. Oh, pwede mo pa i-transfer. So, gagamitin na natin sa ating ano ngayon. Agad-agad. Ayan. Diba? Social. Ang bongga. Oh. So, pwede nyo na maipit yung inyong phone. So, ito po. Diba? Ay, isa tingnan natin. Parehas. Parehas lang din siya. Ayan mga moms. Oh. Yan yung po siya kataba. So, handleable din siya. Pwede mo siya bitbitin anywhere. So, kung makakalimutin ka, make sure lang na lagi nasa bag mo. Ayan. At syempre, hindi lang yan. Meron din tayong regalo para sa mga angels natin dito. So, gilid na natin ito. Again, pwede nyo na pong i-avail to sa aking yellow basket if you want. Eh, asan isa kong ano? Ayan. Diday! Dali ka na. Ay! Nakita ka na. May free? Ano yan na? Magkano ito inabot nito? Ha? Free ata ito. Tama ba? Hindi, halika. Hindi. Naka-fold lang pala. Akala ko marami. So, this is it. Meron na tayong apron. Ayan, nabili ko rin po yan dyan sa ating yellow basket. So, click nyo lamang po dyan sa ating yellow basket ito kung gusto nyo po ito matry. Kasi napakaganda rin ito. Wait lang. So, akin na yung red. Yun na naman, I love red. So, this is, washable. And pwede siyang mabasa anytime. Oh, diba? Ang ganda mga moms. Pili na ng kulay. So, meron tayong green, black, and brown. Para hindi ka na nababasa. So, apron mo, black sa'yo. Green or brown. Green or brown. Danica! Brown lang sa akin. Danica! Come here! Ay, may customer ka na?
Oh, ang cute. May zipper pa. Oh, lagayan ng pera. Testing. Yan. Para hindi na marumihan. Diba? Sa akin ko ay red. Ay, 50. Oh, ganda diba? Sada kaya to. Ganyan. Oh, diba? Tadaan. Tingnan na tayo. Uy, di ba ka po? Ang ganda ka mo. Baka ka manilo. Pag-isa sa kamera. Guys, ano sa kamera? Pag-isa. Ano makita niyo? Ano makita niyo? Ano nakita niyo? Kanan mo.
Hi guys, balik ko dire. Ano kinala sa'yo? Kapag ito kit am-am. Kit am-am, yummy am. Tapos na yung mga kita. Isa pang coco. So, 45. Isa pang coco. Coco. Dalawa pang coco. Change mo natin. Kasi
kanina ako yung patae. Parang lagay. Nasa ito mo kasi pag... Dami ba siya? Sir, kain mo na kayo. Tapos na kami. Oh, ayan na. Pati nga na apron mo. Wow, gamit na gamit. Hindi ka na ano, mawabasa. Ikaw, na, hala, brown? Yes. Hindi na siya mabilis mabasa, ano? Okay naman siya. Tapos may lalagyan parang pera. Wala nga tayo nun eh. Ayan, pwede mo na dyan ano yung ano mo. Pakulay mo yung arinola. Ang cute. Ang cute mo ng mga cold. Sa akin rin, I want red. Hindi ba? Tsaka waterproof siya eh, no? Hindi ba sa mababasa? Ay, hindi mababasa. Hindi tatago sa ano ba, sa kabila ko. Ayan. Tagal. Oo nga eh. Kaya pag nilabahan to, hindi to binabrush. Sabon lang. Oo, sabon lang talaga. Barachada. Kamusta sales mo? Ha? Safe na din. Hindi ka meron ng channel lang. Dapat ano, palakasin pa natin yung ano mo, benta mo, ha? Damihan mo pa. Baka ano, baka matabang yung sauce, hindi. Dapat ano, dapat isang pack na ng beche. Yung mga customer na ako, Oh, wala na nga iba eh, diba? kaya Nag-graduate na yung iba. Ayan na, natapos na ang lunch break nila. So, may mga natira pa rin tayong mga ulam. Pero ito, mamaya na to sa mga senior high school. Ay, ayo. Saan yan? Pinasequence. So, ito, iba pa mga ulam for the senior high. So, for sure, maubos nila to later. Okay, so again, thank you so much for watching and for not skipping the ads. This is Ma'am Shiji. God bless you, everyone.